Mga bay, maraming salamat sa pag-click ng aking video. Please support me by hitting that subscribe button at notification bell para maging updated sa aking mga future uploads. Naoya Inoue versus John Real Casimiro, hindi na naman matutuloy. Imo-move na naman sa September or October ayon kay Bob Arum. Uncle Bob, panibagong extension na naman? O di kaya eh natatakot lang ang iyong buksingero? Ito ang nakalagay sa post ni John Real Casimiro matapos mapabalita na hindi na naman matutuloy ang kanilang laban ng Japanese monster na Oya Inoue. Ito ang pangalawang beses na mapupostpone ang kanilang laban dahil pa rin daw sa travel restrictions ayon sa CEO ng Top Rank. Sa interview ng BoxingScene.com kay Bob, ay sinabi nitong sa September pa nila ini-expect si Inoue na makalipad ng Las Vegas, kaya naman sa September or October pa inaasahang mangyari ang laban. Si Casimiro na under ng Manny Pacquiao Promotions ay lalabanan sana ang WBA at IBF Bantamweight Champion noong April 25, ngunit hindi natuloy at na-reschedule sa August. Hindi na naman matutuloy at tila wala nang kasiguraduhan na mangyari talaga ang labanan ng dalawang champions na ito dahil nga parang nawawala na rin ng interest ang promoter ng Japanese na gawin pa ang bout na ito. Si Inoue ay kasalukuyang nasa Japan na patuloy pa rin nag-iinsayo kasama ang handler na si Hideyuki Ohashi at legendary promoter Akihiko Honda na co-promoter din ni Naoya kasama ang Top Rank. Si Casimiro naman ay nasa Las Vegas pa rin at naghihintay lang kung kailan mangyayari ang laban. Pebrero nang sinimulan niya ang kanyang training camp sa Miami, Florida, at hanggang ngayon ay pinaghahandaan pa rin ang magiging bakbak kanila ng Bantamweight Unified Champion. Tila yata hindi ang travel restrictions at pandemic ang dahilan kung bakit hanggang ngayon ay hindi pa nangyayari ang laban ng dalawa. Gumawa kasi ako ng research sa mga bansang nakaban ang pagpasok sa Amerika at wala namang nakalagay na Japan dito. Nasimula na rin kasi ng Top Rank na gumawa ng laban kahit walang live audience. Kaya pwede namang paglabanin niya si Inoue at Casimiro. Sinabi rin ni Bob sa parehong interview na posible pa rin ganapin ang laban, ngunit hindi niya siniguradong mangyayari ito. Marahil ay natatakot si Arum na iharap ang kanyang panibagong pambato sa hard-hitting Filipino, lalo na at US debut ito ni Inoue. Kung sakasakaling may mangyayaring upset ay mawawala na lahat ang mga balak at plano ni Bob na gawing next superstar si Inoue. Wala nang kasiguraduhan na makikita pa nating magharap ang dalawang ito dahil mismong si John Real ay nagbabalak na rin na umuwi ng Pilipinas. Nauna na kasing umuwi ng kanyang head trainer na si Nonoy Neri ng ating bansa. Sabado, June 27 ay nag-post si Nonoy via Facebook ng larawan niya na naka-sunglasses at nakasuot ng mask na may caption na "By Vegas, see you Pinas." Nang dumating naman ito ay nag-livestream at sinabi naman ng kanyang kasama na magbe-break lang ito ng isang buwan. Live. Panahon ko rin ko. Mamaskara ba? Live at the airport. Team Casimiro head coach Nonoy Neri going for a 1 month break. Going back to Davao City, Philippines. Our head coach Nonoy Neri. What do you say maraming to... Salamat. Ah, okay. Maraming salamat. Thank you very much. Maraming sumusuporta kay Team Casimiro. Okay, thank you guys. Pwede rin namang umuwi si John Real at sa Pilipinas na lang ipagpatuloy ang kanyang training. Ngunit sa inaasal at ginagawa ngayon ni Arum na pabago-bago ng schedule ay nakakasawa rin na mag-antay, lalo na at may mga laban naman na pwedeng kunin si John Real. Ano sa tingin nyo mga bay? Natatakot kaya si Bob Arum na iharap si Naoya Inoue kay John Real? Please like this video at leave your opinions down in the comment section. Huwag mong kalimutan mag-subscribe. Maraming salamat!